I-check natin itong taas guys kasi meron kaming narinig. Why this door is closed? Which one? Bathroom. I never close this bathroom. Open it up. Halahan, please. Hey. Watch out, be careful. Meron kaming narinig sa taas. Be careful, love. Pagpukpok natin ito. Watch out over there, because somebody's hiding. Nothing in their hand? What? Nothing over there? Careful, hon. Look around, look behind that shit. Nothing I can see. Be careful, your steps, be careful. You got some imagination. Okay. Did you check your office while I was in the other room? No, can you go They check? weren't in here. They were in the office and went downstairs. Hi, hon. Huh? That's why you do that. No, the dog can bark. No, they're mad because we didn't give them bones. Huh? They're mad because we didn't give them bones. So they said, screw you. We ain't barking. Okay. This is creepy. Meron akong narinig sa taas. Okay. Meron akong narinig sa taas sa attic like this. That was like that, and then Tommy told me that there is the door this morning up in the attic. It's open, honey, and the light is on. Yep. And then I never go upstairs this morning. Only this late afternoon, hon. What she did yesterday, I forgot. No, seriously? Could be there all night. Sometimes matakot na talaga ako dito sa bahay, guys. Grabe naman ito. New Year pa naman. New Year is a really... Iwan ko na lang. Be careful out there too. Alam nyo guys, before natin itong ating 2022 year. Kasi guys, meron akong nakitang show na totoo daw na nangyari ito na yung parang nag-ano siya ba, yung parang may nakatira sa basement na hindi man lang alam ng may-ari ng bahay. So yun siya. So yun yung naano ko sa basement or sa attic, you know, mostly basement kasi yung ibang basement is may window, yun ganon. And then may taong nakatira. So kaya iniisip ko din na baka meron dito sa bahay, yun, hindi natin alam. See, one thing says somebody's going to the door, but it doesn't make any announcement. Natin. And then, meron din dito kaming ring dyan sa gilid. Meron kaso hindi siya nakakonect dahil walang electric sa basement. But anyway, so yun, kapag i-change namin ito guys ng ring doorbell, makukuha doon yung mga movement doon sa entrance ng driveway namin. Loob ng bahay naman, meron kaming dalawang, pakita ko sa inyo, anyway, maaraw siya pero sobrang ginaw. Look, may araw pero sobrang ginaw guys.
As in. And nag-review lang si Mr. In-update ko lang kayo kasi yun, ito yung sabi ninyo maglagay ng CCTV. Meron naman ito, pero may diferensya na hindi makakonek sa loob. Yung ring niya hindi mag-ring sa loob ng bahay. So hindi, kung hindi talaga kakatok. At saka meron kami po. Ito po yung sa amin. Yan, meron kaming security system sa bahay. Dito guys, meron ako ditong camera. Ito yung CCTV sa loob ng bahay namin. Yan, ito yung mama at papa ko. Look. Mama at papa ko. Bata pa sila dito guys. Sobrang bata pa. Ngayon may edad na. At saka ito yung camera. Look. Ito yung isa. Marami kaming camera pero hindi dapat lagyan ng buong bahay, no? And then, kapag yung basta makita lang yung bahay. Hello, bakit itong dalawang pusa nakatingin sa akin? Saka, may makakita sa buong living room at kitchen ko dahil meron tayong camera dito. So, yun. So, yun lang yung update ko sa inyo kasi ang daming nagsasabi na daw yung bahay, dapat lagyan ng CCTV and something. Pero yun, meron kaming CCTV dito. Meron kaming secured, security yung bahay namin. Meron yung ADT na security system. Meron po. And yun. And every time marinig ninyo, every time na o-open yung door, mag-alarm. And then, yun. Kapag may open lahat ng pinto namin dito, kapag i-open mo, well, actually, hindi sa bedroom. Yung front door, side door, laundry area, and then yung side door sa garage. Look, maririnig ninyo po, may system sa po ito dahil po dito sa ADT, secured by ADT. Look, pakinggan ninyo. At saka sa basement din. So, kapag may mag-open, malalaman talaga. Pag may papasok, malalaman talaga. Kapag may mag-break in sa window, malalaman. So, kaya ang daming nagsasabi na baka multo. So, yun lang yung update ko sa inyo, guys. Yung sa front door lang, kailangan naming i-change yung camera. Kasi, hindi niya ma-captured yung pinakalayo. Kasi yung ring doorbell kasi maka-captured yung mga movement doon sa sa layo-layo doon sa malapit sa kalsada. You guys, thank you guys. Meron po ako ngayon kaya iba yung naramdaman ko. Good morning guys! Happy New Year! Happy New Year po sa inyong lahat. Belated Happy New Year kasi late na po ito. It's belated, gonna be late. It's not New Year yet. I know, but it's gonna be uploaded late. Oh. It's not live, it's a video. So, Happy New Year po late sa inyo. Pero yung asawa ko is planning to, look at that, oh. Wala, slowly, love. Oh my goodness. Okay, guys, so that's my husband's plan to do. Meatloaf. He's making a meatloaf. Seems like we don't have a meatloaf. Instead of burgers, meatloaf. I still got left for burger. You told me to make another meatloaf. Where is the beef? Wait, is it there? Hala, you cut more? There's more? Yeah. How many meat you got? One. Oh my goodness. So, ganito si Tammy kapag may plano. Loko, tignan nyo. Ganyan yan siya pag may plano. Merong maraming ginagawa. Plano. It's a plano, guys. My plano. Linis-linis pag may time. Kasi para hindi tayo magkasakit. O, diba? Mga karning iniwan ni Mr. And this one, I don't want to use it. So, ganito lang. Yun, busy siya. Busy lang naman siya. Salamat pala sa inyong, sa time ninyo guys, sa ating page. Ang bilis ng panahon, di ba? Grabe, 2022. Parang kahapon lang, no? Pagdating ng 2022, ngayon, 2023 na. Ang bilis ng panahon. Grabe. Han, seems like yesterday was 2022 started. It is really fast. Tumanda ka ng tumanda, parang ang bilis ng panahon. Yun yung naobserbahan ko. Nung bata pa tayo, grabe, ang
ang tagal ng panahon, pero kapag kapag tumanda ka na, ang panahon sobrang bilis. Kaya kayo, kung bata pa kayo, enjoy na kayo. Kasi ako, almost 39 na, di ba? Ang tanda ko na. Almost 40. You put seasoning in it, honey? Yeah. Tingnan. Busy ang aking dodong. And Where's the tin for them? he's looking for the tin. He's honey, honey, look, it's right here. Can you dance for me? Here, I give it to you. Working here. Huh? Working here. Okay, it's right here, oh. Okay? At ito yung mga pagkain na hinihinda ko. Well, actually, ito binili ko sa tindahan para sa ating New Year's Eve. Kasi kami lang naman, may bisita kami, kapatid ni Tami, at saka yung kaibigan natin, o diba? So, yun yung handa namin. At yun, buti na lang itong asawa ko mahilig mag-ready ng mga pagkain. Ilagay na lang sa freezer kapag gustong kakain, initin na lang at saka i-prepare. So, yun yung ginagawa ko ngayon. Nagkat ako ng cheese at saka nag-init ng frozen na sauce para sa ating chicken parm. So, hindi na masyadong aligaga yung lola ninyo kasi ready na yung pagkain. Iniinit ko na lang. O, diba? Ang galing ni Mr. Hi, guys! Hello! Grabe. Yung kanina, tumawag, nagkausap kami ng kapatid ko. Grabe ang Pilipinas talaga, no? Ang pinaka-na-miss ko sa Pilipinas is yung ingay. Pag New Year, grabe. Yung ingay sa New Year. So, ngayon, nilagay ko na dito yung ating roast beef. Prime rib pala. Yung ating prime rib. So, ilagay natin. And, let's turn it on. Let's see. Kung hindi ba siya Oops. Yung ating machine, dahil malaki po yung ating prime rib, ang laki-laki, na siya, bigatan. Diba? So, ito na yung ating prime rib. Nag-start natin ng 2:30 para mamaya, before mag-6, naka-rest na siya, diba? Para naman. Kasi ako, gusto ko lutong-luto yung ating prime rib. Pero si Tami at saka yung kapatid ni Tami is, ayaw nila yung sobrang luto. Gusto nila yung parang medium rare. So ako gusto ko yung dead. Pero